Manay Kinita! From main road, makikita niyo po itong sign na ito na super laki with matching malaking banga na nagsasabing Bamboo, Davao Bamboo Sanctuary Ecological Park. Welcome! So papasok kayo dyan. Dire-diretso, medyo bumpy at mabato ang daanan pero super enjoy naman. Dahil pag narating nyo na ang Bamboo Sanctuary, talagang parang nasa ibang planeta kayo dahil sa sobrang ganda nito. At talaga namang nature ang inyong mai-experience. Ka-enjoy na! Tara na! Hi guys! Hi mga ka-attitudes! Welcome po sa ating another travel vlog. At syempre nandito po tayo ngayon sa Bamboo Sanctuary. At syempre pupuntahan natin at papasukin natin ng isang magandang lugar na ito. At syempre sa lahat ng mga friends na OFW, ito po yung shoutout kay Skyscraper. Ito na po yung isa sa mga bucket list ninyo pag pupunta kayo ng Davao City, ang Bamboo Sanctuary. Papasok tayo guys. So pagpasok, protocol pa rin. Nice. So nakikita niyo po maraming bamboo. Kaya siya tinawag na Bamboo Sanctuary. Yan. Ito po yung couch na receiving area. So meron na rin po mga ocean. So ano na? Ayan, so sa mga gusto po pumunta dito sa Bamboo Sanctuary, ganda. So meron po silang available rooms. Ayan po. So makaka-stay kayo dito para siyang nasa ibang mundo. Ang ganda-ganda. So manghilig na magsama kayo ng family, friends, or even ka-date. Pwede kayo dito guys. So sobrang-sobrang tatanungin natin ang mga rates nila sa room, magkano ang entrance fee, at the same time may mga foods din available dito. So tatanungin natin yan. Let's go! Kaya pupunta tayo dyan, meron silang boating. Ang boating po, kayaking mo yan. Tapos dito naman, pwede kayong mag-fishing. Pwede kayong mag-fishing din, ang daming fish. So, punta tayo sa boating area na kung saan pwede kayong mag-boat. Dito tayo guys, dito. So, magbo-boating if ever marami kayo sa inyong pamilya, pwede kayo dito. So, mag-boating, onion, bamboo. So, may yan po, mga boats. Ayan guys, so ito na po yung ating boating area. Ayun po ang ating, parang tawag dyan? Kayaking o yaking? Kayak. Pwede kayo mag-kayak with your family and friends. So, ito po yung palaki po ang fans nila. Fishes. Ayan. So, ang gandang experience ito. So, sa likod dito may river. So, punta naman natin yung pool area nila. Kung ever gusto nyo pong
mag-swimming. At saka ang ganda ng pool dito kasi ang pool nila is naturally walang mga chlorine, anong tawag dyan? Spring water. O, diba? So siya, spring. So dito na po ang ating, di ba nakita nyo na po ang ating fishing and kayaking area. So dito, ang Bamboo Sanctuary po, meron din sila for if ever meron kayong seminars na gagawin, nag-cater din sila ng mga function area like this. So aircon po siya, tsaka meron po sila mga sound system, at tsaka at the same time, if ever kayo, overnight dito may breakfast na, so bongga no. Naghihanga ako. So bilan niyo po. From there. To there. I think sinasabi ko ng close water. Walang chlorine, wala so natural. Beautiful area. Pinakapoy na part kay napagpasaka. Hindi lang din yung papaya. So isa siya sa mga reason na dapat tumatubig. Kaya may exercise yun mong tuhod guys. Promise. Caps! So hi guys! So sa mga nagtatanong po, lalo na sa mga OFW friends na isa sa mga bucket list nila ang pumunta sa Bamboo Sanctuary, eto na po ang mga list sa kanilang price list. So meron silang twin annex, good for 2, 1,960. Twin premium, good for 3, 2,940. Twin room, good for 2, 2,240. Suite room, 2 extra beds, 5,250. Tapos, good for 4 person. All rooms include breakfast, use of spring pool, archery, and kayak. So, ganito lang ang halaga, may enjoy nyo na ang Bamboo Sanctuary. So, bongga siya. So, isama nyo na yung buong pamilya, guys. So, pwede nyo naman pong i-visit ang kanilang Facebook, ang Bamboo Sanctuary.
So yun lang. So mga ka-cherry and mga attitudes dyan, punta na at bisita na dito at i-enjoy natin ang nature.